Ayun, so good day sa inyo guys. Pag-usapan po natin dito sa video natin na to, si Sky Cable naman. Ayan, so naging matunog kasi itong si Sky Cable sa mga news nung mga nakarang araw natin kasi uh, marami nga daw pong nagbibid sa kanya at gustong bumili. At uh, ang balita is uh, parang ibibenta ni ABS-CBN. Pero sa video na to, liwanagin natin ng konti yung news na yon. And then, uh, tingnan natin kung ano yung mga details na pwede natin makuha regarding po dito kay Sky Cable. So hindi natin siya masyadong kilala. So titignan natin yung kanyang history saka yung current situation po ni Sky Cable. Ganon din yung ating uh, uh, mga subsidiaries niya. So tignan natin kung marami siyang company under sa kanya. So yung finances, uh, sisilipin din natin. At yung huli, sino ba itong mga buyers na pinag-uusapan natin sa ngayon. Okay, so yun po yung pag-uusapan natin dito sa ating video. So welcome back guys dito sa ating channel. So maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. So ito nga, pag-uusapan po natin si Sky Cable kasi naging matunog nga po siya sa mga news ng mga nakarang araw naman. So tayo, na-curious tayo kung ano na yung current na status po nitong ni Sky Cable natin after po mawalan ng uh, franchise or congressional franchise itong si ABS-CBN sa pag-operate po ng kanyang mga Uh, broadcasting stations naman. So, alam natin nung huli, binawi na po yung kanyang frequency. So, naapektuhan kaya itong si Sky Cable po natin. So, yun po yung alamin natin. So, as usual, bago pa tayo mag-umpisa, please don't forget to subscribe po dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel para updated ka po dito sa ating mga reviews naman. Okay? So, ito po yung current status ni Sky Cable Corporation. So, si Sky Cable po ay pagmamayari po nitong si ABS-CBN natin. So, directly under po ng umbrella ni ABS-CBN. And then, uh, meron kasing news nung nakaraan, di ba? So, binawi na yung uh, congressional franchise po nitong si ABS-CBN natin nung nakaraang mga hearings. So, naapektuan din po itong si Sky Cable natin. So, NTC ordered Sky Direct. So, isa pong uh, umbrella or branch po ni Sky Cable to cease and desist ang kanilang direct broadcast satellite services. So, pati itong si Sky Cable natin, yung isang subsidiary niya po, ay na naapektuhan nga din po nung binawi po yung mga frequencies po ni ABS-CBN naman. Although, hindi na nga po makapag-operate itong si Sky Direct, yung uh, pinaka-main company natin, si Sky Cable Corporation, operational pa din naman sa kanyang ibang mga businesses. So, marami palang branch itong si Sky Cable natin. So, mamaya, yun yung hihimay-himay natin naman sa kanya. A uh, konting history lang dito kay uh, Sky Cable natin. Ano yung mga notable dates simula ng kanyang incorporation? Naman, so nag-umpisa po itong si Sky Cable noong June 6, 1990. So medyo matagal na rin siya. Uh, incorporated siya under ni Central Cat V nung nakaraan. And then uh, nung March 30, 1995, nagkaroon na po siya ng uh, granted ng 25-year provisional franchise to establish, conduct, maintain and operate community antenna television. Ayun so yan yung nagbigay sa kanya ng uh, franchise para makapag-operate din siya nung uh, nag-i-start na po si Sky Cable natin. So nung 2013, uh, meron tayong uh, update sa kanyang revenue from 5.94 billion naging 6.99 billion or increase yung revenues niya ng 18%. So nag-grow na nga po na nag-grow itong si Sky Cable natin. So nung December 23, 2015 nag-expire na yata yung 1995 franchise niya. So nagkaroon siya ng extension ng 18 month provisional license para sa kanyang direct to home satellite na uh, inooperate naman. So meron siyang initial investment no nakara na 252 million para sa kanyang direct broadcast satellite service. So another dates pa. So noong October 2019, ayan, so pumasok si dito Telecommunity natin, nagkaroon siya ng uh, agreement with Sky. At uh, yun nga gagamitin daw niya yung ibang uh, unused fiber optic cables ni Sky sa Metro Manila naman. Ayun, so pumasok bigla dito si dito Telecoms po natin. And then in June 30, 2020, the National Telecommunications Commission issued a cease and desist order against Sky Direct Broadcast Satellite or yung Sky Direct na subsidiary nga po is hindi na po pwedeng mag-operate. So medyo malaki po kasi yung epekto niyan. Uh, may, may, isang segment itong si uh, Sky Cable na hindi na nga po pwedeng gumana. So ito po yung mga companies under ni Sky Cable kung titingnan uh, titignan natin para malaman natin kung malaki ba yung impact ng pagkawala po ni Sky Direct naman sa kanya. So, unang-una, meron siyang uh, Sky Cable. So, meron po siyang 500,000 subscribers sa Metro Manila. And then, uh, meron din siya sa Metro Cebu at saka Metro Davao. So, uh, under po ito ni Sky Cable Corporation. And then, another one, meron din siyang Destiny Cable. So, na-acquire niya ito dati. At meron siyang around 200,000 subscribers doon din sa mga nabanggit natin na lugar. So, medyo marami din yung nagsusubscribe sa kanya. Then another one, meron siyang uh, Sky Fiber. So ito po yung mga kalaban ni na PLDT, Globe, saka ni Converge ICT sa kaniyang uh, high speed internet service provider naman. So meron siyang 170,000 subscriber at siya po yung pinakauna dito sa ating uh, bansa na nag-initiate po ng high speed uh, internet service at meron siyang around uh, 200 megabits per second naman ayan so mabilis na siya nung time na yon at siya nga po yung uh, nanguna na mag-implement ng uh, broadband so ito pa yung ibang companies po ni Sky Cable so ito yung medyo na apektuhan sa atin si Sky Direct so nag-expire nga yung franchise niya nung May 4 2020 so medyo malaki yung epekto nito guys kasi yung subscriber po niya is uh, nasa 1 million ayan so malaki po siya di ba kumpara doon sa ibang uh, in-update natin kanina So less than 1 million yung subscribers po nila at itong si Sky Direct is uh, mahigit 1 million subscriber nga po siya. So isa pang uh, uh, under po ni Sky Cable is SkyBiz. So para naman to sa mga enterprises or malalaking companies, meron siyang around 3000 enterprise subscriber. So uh, malalaki po yan mga business establishment. And then meron siya lastly yung ating uh, Sky Demand. So ito naman yung magbabayad ka sa kanya para makapanood ka ng specific na video na gusto mo pong panoorin. So ito pa po yung ibang mga companies na subsidiaries naman po niya. So ibig sabihin malaking malaki po pala itong si Sky Cable Corporation at hindi lang siya yung inakala natin na meron siya yung uh, Sky Fiber sa Sky Direct lang so yung normal na notion sa kanya at yung kanya normal na cable televisions So sa chart, ito naman po yung uh, pagkakabuo po ni Sky Cable natin. Ayan. So medyo malabo siya. No? Ito po yung distribution ng mga subsidiaries na under naman po kay Sky Cable natin. Ayan. So yung mga binanggit natin kanina, nandito po sa ilalim niya, makikita po natin dito sa uh, organizational uh, chart nitong si Sky. So next po natin, tingnan po natin yung finances po ni Sky Cable naman natin. So meron siyang uh, makikita mga finances dun po sa disclosures po ni ABS-CBN kung gusto niyo makita. So i-download niyo lang sa uh, PSE Edge natin under po ni ABS-CBN yung kanyang financial statement. So meron siyang category dito, yung cable, satellite and broadband. Kasama dito yung kanyang pay TV, yung mga cable and satellites niya. And then yung kanyang broadband service naman. So hinimay-himay na po kasi ni ABS-CBN uh, yung latest na disclosure niya. Kaya madaling makita kung gaano kalaki po yung revenues nitong si Sky Cable natin. So sa ngayon, uh, base sa mga news po na, na nababasa natin, si Sky Cable ay may estimated cost na 15 billion to 18 billion pesos. So yan po yung total na halaga niya pag halimbawa, meron nga pong bibili sa kanya. So yan po yung mga lumabas doon sa mga news na nabasa natin nung nakaraan sa kanya. So mukhang hindi man yata siya kasi pinag-aagawan po ng mga malalaking company si Sky Cable naman natin. So sa kanyang finances So ito yung makikita mo sa kanya pag uh, binuksan mo sa PSC Edge. At uh, makikita mo dito, under ng cable, satellite, and broadband natin, meron siyang around uh, 2.5 billion na revenue or operating revenue noong 2020 first quarter as compared noong first quarter ng 2019 is uh, 2.3 billion. So nag-increase naman siya. Uh, Kung ikukumpara mo din yung kanilang net income So nag-loss yata siya ng 2019 first quarter Pero meron na siyang profit ngayong first quarter ng 2020 naman So medyo maganda po yung kanyang uh, uh, operations ng first quarter ng 2020 Kasi nagkaroon po ng demand uh, dito sa ating mga uh, pay TV Or rather yung kanyang broadband companies naman So ito yung kanyang disclosure So Sky's revenue increased by 231 million peso year-over-year year or 9% year-over-year year naman siya. So the increase in Sky's performance was triggered by the increase in broadband and DTH subscribers by 67 and 400,000 respectively. So, so nag-grow na nag-grow naman yung kanyang uh, broadband saka digital services naman. So panahon kasi ng pandemic, di ba? So in demand po yung ating mga digital services So, ito na yung uh, madalas na mabasa natin sa mga news. So, sino naman yung nagbibid sa kanya? So, yung mga gusto pong bumili na nakapila dito sa Sky Cable natin. So, yung unang pinag-usapan sa kanya is ito pong si Dennis Uy ng ating Converge ICT. So, same kasi yung nature ng business nila, di ba? Doon sa kanyang Sky Fiber. So, inakala ng marami, siya yung uh, unang pipila para bibili po dito kay Sky Cable naman natin. And then, uh, next si Ayala naman. So, nasama siya sa pangalan kasi nga, uh, di ba, part owner po si Ayala ng ating Globe Telecom. So, isa din sa mga nagpo-provide ng mga telecommunication services. So, inline sa kanyang business at possible na bibili dito kay Sky Cable natin. At then yung next, nakita natin kanina, di ba, noong 2019, merong agreement si Sky Cable natin sa kasi Dennis Uy ng ating dito telecommunity. So, yun yung mga rumors na lumabas nung nakaraan. And then, uh, yung pinaka-maingay sa ngayon, kung mababasa nyo sa mga news, si Mr. Manny Pangilinan, siya naman yung uh, may-ari ng PLDT, di ba? So, under niya is yung main na competitor po nitong si Sky Cable, si Signal TV naman. So, halos pares po sila. Uh, cable Television Networks din po yung kanila mga services. And then, telecommunications, under naman kay PLDT natin. And then, meron pang galing sa Indonesia yung Salim Group naman daw. Ayan. So, yan yung mga ru rumors pa lang yan guys ha, na nagbibid dito kay Sky Cable natin. Pero, uh, bottom line, uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na uh, based sa latest disclosure naman ni ABS-CBN, hindi daw niya pinagbibili itong si SKY Cable natin. So, yun po yung alamin natin sa mga susunod na galawan ng ating mga companies kasi sa ngayon kasi, di ba, pandemic. So, maraming companies na medyo nalugi. lalong lalo na po itong si ABS-CBN natin kasi nawala nga po yung kanyang uh, congressional franchise and then yung isang subsidiary niya si SKY Direct hindi na nga makapag-operate. So, and then uh, lumalabas din yung balita na Uh, undergoing na nga ng bidding yung kanyang nawalang frequency. So naturally, ito yung unang pag-uusapan sa kanya kung sino yung bibili ng Sky Cable naman natin. Ayan. So sana nakatulong sa iyo yung mga informations na sinabi natin dito sa ating video. At sa ngayon is medyo mas maliwanag ng konti kung anong structure po meron itong si Sky Cable natin. So ako din na curious din ako kung ano yung uh, overall na picture po nitong si Sky Cable natin So based sa pag usapan natin, meron pa naman siyang kita hanggang sa ngayon. So yun nga lang, medyo nawala yung isang malaking uh, portion ng kanyang uh, payment service under nung uh, SkyDirect niya. So meron siyang around 1 million subscriber. So malaki din po yung epekto sa kanyang finances naman. Okay, so maraming salamat po sa iyong panunod at pakikinig ulit dito sa ating video. At uh, see you again in my next trading vlog.